Bago pa yata yun eh. Nagsulipat, dito. So, yun lang sa akin. Uy, dili ko naman! Huwag mo natin ang condition. Huwag mo siyang punta. Kaya mo ma-realize mo. Ay, may nagigit ko yung ganyan din ako dun sa una ako. Sa grade 8 ka. Yung, ay sorry. Ganyan din ako sa una. Sabi mo huwag kang tatanggal sa ganito. Sinakit ito. Ayoko kung ginagawa ko. Ngayon parang na-realize ko nung wala na kami. Oh, baka na-set ko kami ng isa. Kaya ako nag-get. Hindi pangalan, hindi ba naging pangalan sa'yo? Nandiyan na nila para mag-draw ako. Mag-draw ako. Hindi ba yung pangalan niya? Ano ba ang kaso? Ay, kaya. Dito ako nandun na sa kabila yung camera. Nandun naman sa side. Hindi, naririnig mo naman tayo. Sorry po.
yata mo na rin. Hindi mo yun eh. Tingnan mo kami. Tagal na yun eh. Ang tagal mo maghanap ah. 11. Sorry. Baka 11. Dapat si type of class mo. Iphone kayo. Naglaban lang sa yung score eh. Naglaban kayo? Siya nag-goal sa'yo. Namatay nila yung goal. Mabuti na kanina score. Wala. May bag ko. Hindi, pero mga kaya Jay, ako kasi. Bilig naman naman si Frankie. Wala pa naman. Bilig ka.